bango sinigang sa sampalok. Baso. May tanglad. Yung tanglad, pantanggal ng lansa. Kaya, kailangan natin pag magluto ng isda, kung gusto, lagyan na natin yung ginger. Pati na yung onion. Hintayin natin siya na kumulo. lagyan natin ng magic sarap. Hintayin natin kumulo. Slice natin yung okra. Habang kumukulo yung tubig.
Lagyan muna natin ng sampalok. Yan, hindi natin nilagay lahat to ha. Yan lang. Bango, sinigang sa sampalok. Thank you for watching Mommy's Chicken Vlogging. Thank you very much. Parati po kayong manood kasi marami tayong mga recipe.